Nakita namin ang tala sa silanganan at naparito kaming may dalang mga handog upang sasamba sa Panginoon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Ama. Nitong unang linggo ng taon, ipinagdiriwang natin ang isa sa pinakamataas na kapistahan sa simbahan. Epifania ang tawag, pagpapakita, revelation nitong tagapagligtas na isinugo ng Diyos para sa sangkatauhan. Katulad ng mga pantas, mga magi, sana makilala natin ng mas malalim itong hiwaga ng kaligtasan na handog sa atin ni Jesucristo. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Panginoon,
Manalangin tayo. O Diyos, sa pamamatnubay ng tala, ay ipinahayag mo ang iyong bugtong na anak sa mga hentil. Ipagkaloob mo na kaming nakakilala sa iyo sa pamamagitan ng pananampalataya ay makarating sana sa langit upang makita ka ng harap-harapan. Alang-alang kay Jesucristo ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo tayo mga kapatid. Hinula na ni Propeta Isaías noon na sa gitna ng kadiliman ay darating ang liwanag ng kaligtasan. Ito rin ang mensahe ni San Pablo sa ikalawang pagbasa na mapakinggan natin ngayon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ang liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay na liwanag, yaong mga bansa, 10 ng mga hari lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tingnan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo'y nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo. Ang mga babae, kargang tila mga bata. Ang tanawing ito'y iyong mamalas. Ikaw ay sisigla sa iyong damdami, pawang kagalakan yaong madarama. Pagkat ang yaman niyong karagatay iyong matatamo, at ang kayamanang na maraming bansa ay makakantan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa, at sa Seba na may darating silang may taglay ng mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Poon, nilingkod sa iyo buong bansa, tanang mundo. Turuan mo yaong haring humato ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan. Upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat, siya'y tunay. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Mga haring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob, ihahain din sa kanya. Pati yaong mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat naman ng mga hari, gagalang sa harap niya. Mga bansay magpupurit, maglilingkod sa tuwina. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot na mga taong mahihirap.
Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Poon, maglilingkod sa iyo, tanang bansa nitong mundo. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, marahil naman nabalitaan na ninyo dahil sa gandang loob ng Diyos ay pinagkatiwala niya sa akin ang tungkuling ito para sa inyong kapakinabangan. Pinahayag sa akin ng Diyos ang kanyang lihim na panukala. Ang hiwagang ito'y hindi pinaalam sa mga tao nungo ang mga nakaraang panahon, ngunit inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kanyang mga banal na apostol at mga propeta. At ito ang lihim sa pamamagitan ng mabuting balita. Ang mga hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa mga pagpapalang mula sa Diyos. Mga bahagi rin siya ng isang katawan at kahati sa pangako ng Diyos dahil kay Kristong Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Cleanse our hearts. Hallelujah, hallelujah. Tayo pong lahat, ang talay aming nakita, kaya't kami nagsipunta upang sa poon sumamba. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea nung kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong doon, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudiyo? Sapagkat nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya. Nang nabalitaan ni Haring Herodes ito, siya ay naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang mga punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Sagot nila, sa Bethlehem po ng Judea, sapagkat ganito ang sinulat ng propeta, ikaw Bethlehem sa lupain ng Huda ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan sa Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala ng aking bayang Israel. Nang nabatid ito, lihim na ipinatawag ni Haring Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala. At pinalakad niya ang mga pantas
patungong Bethlehem. Matapos pagbilinan ng ganito, humayo kayo sa inyong at inyong hanaping mabuti ang sanggol na ito. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin upang ako may makasamba sa kanya. At lumakad nga ang mga pantas. Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggat sa sumapit ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon naman ang galak ng mga pantas nang nakita muli ang tala. At pagpasok nila sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatirapa at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa bata ang kanyang mga dalang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag silang bumalik kay Herodes. Kaya nag-iba na lang sila ng daan na pauwi. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Alam niyo ba na sa ilang tradisyon ng Kristyanismo, ang kapistahan ng Epifania ay mas mataas pa kaysa pagdiriwang ng Pasko. Sa Pasko, ipinagdiriwang natin ang pagsilang ng anak ng Diyos sa isang manger. Wala nakakilala na ito pala ang susi ng kaligtasan ng mundo. Ngunit sa kapistang ito, ipinahayag na sa buong mundo ang misteryong ito. Ang mga pantas ay mga representative ng buong mundo. Wala sa ating Biblia ang pangalan nila, but kinikilala sa tradisyon na itong mga pantas ay sila Baltasar, Gaspar, at Melchor. Melchor was supposed to be from Asia. That would be part of Turkey today. Baltasar was supposed to be from Persia, Iran today. Nasa headlines na naman ng Iran, ano? That's Persia. And si Gaspar is supposed to have come from what they called Ethiopia, which would be towards Africa. Doon ka nang galing, ano? Sa Ethiopia. Kaya, they represented the whole world. This is the revelation of God's plan for salvation for the whole world. Sapagkat ang plano ng Diyos iligtas hindi lamang ang bayang Israel, kundi ang sangkatauhan. Ginamit ng Diyos ang isang tala, isang bituin, upang ipakilala sa mga hentil, mga pagano, na matatalino, mga pantas. These are experts, wise men, magi, ang tawag natin sa kanila, upang ipakilala sa kanila na nagaganap na ang plano ng Diyos para sa kaligtasan ng lahat. Bakit tayo nandito ngayon? Sapagkat katulad ng mga pantas, like the wise men, we have come to worship the Lord. Hindi ba? Yan ang ibig sabihin ng ating pagsisimba. Bakit ka nagsisimba? Bakit ka sumasamba kay Jesus? May nakita ka bang bituin?
Nagpakita ba sa yung tala na nagpakita sa mga pantas? Opo. That is the reason why we are here. God, in His providence, has guided us to come here to worship the same Jesus that the wise men went to worship in Bethlehem. Paano mo nakita yung tala? Mahirap, wala na ka na nakikitang bituin ngayon. Masyado maliwanag sa Pampanga, no? Ha? Ha? We don't pay attention to the stars anymore. But God finds a way. He guides us. If He guided the Magi with the star that they saw in the sky, God guided each one of us who is here today by the faith that He has implanted in our hearts. Dahil sa ating pananampalataya, ay kinikilala natin si Jesus na susi ng ating kaligtasan. We are blessed with faith. Let us not take our faith for granted. Ha? Ang pananampalataya natin, ang namamatnubay sa atin, upang unti-unti natin makilala at makipag-ugnayan kay Jesus na anak ng Diyos at ang ating tagapagligtas. Masaya ka na ba sa buhay mo? What is the goal of your life? Ano ang hinahangad mo sa buhay mo? Na maging milyonaryo ka? Milyonaryo ka na eh. Gusto mo pa maging bilyonaryo? Ha? Sa palagay mo ba, Mario, kung naging trilyonaryo ka na? Ha? Mabuo na ang buhay mo. It never happens. Ikaw, ilan bang asawa mo? Ha? Secret. Kung maging 10 ang asawa mo, maging masaya ka na ba? Yung hari ng Egypt noon, the last king of Egypt, alam mo, ikinamatay niya? Kasi, nagkaroon siya ng 1,000 mga asawa. Nakamamatay yun. Hindi ba? Nothing in this world will satisfy our hearts. Do you know what you are looking for? More money? More food? Magkakasakit na yung tiyan mo. Ha? More sex? Maging mas magulo ang buhay mo. Hindi ba? More success? Magkakandidato ka bang presidente nitong darating na eleksyon? Yun ba ang goal ng ating buhay? Earthly success? That's not what you're looking for. Our hearts are created for you, O God. And our hearts will never be at peace until we find you, our God. You know who said that? San Agustin, ano? Patron natin dito sa barangay natin. Oh God, our hearts are created for you, and restless are our hearts until we find you. Will you find God? Paano mo matagpuan ang Diyos na hindi mo nakikita? Kaya nga, nagkatawang tao. Ang anak ng Diyos na Diyos din. Upang sa pamamagitan niya, we will come to understand the mystery of God and the mystery of our hearts. Because we were created in the image of God. Hindi ba? You succeed in everything, but do not discover God, and your life is a failure. You try to discover happiness in the things of this world. Maganda pagsabi ni Saint Augustine. You know, so late have I known you. You know that prayer by Saint Augustine? So late have I known you. Beauty so ancient yet so new. So late have I known you. Late na nabinyagan si San Agustin eh. He was very successful academically.
And his mother was a very devout Christian. But he refused to be a Christian because sabi niya, you were inside me, sabi ni San Agustin, and I look for you outside me. Sa wakas, hindi sa mga bagay na nakapaligid sa atin, hindi diyan natin matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Look into your heart. What is your heart telling you? Sometimes our heart deceives us. Yung malaking pera. Ay, kung malalaki na ang bank account ko, masaya na ako. Lumaki nga eh. Nagre-reklamo ka pa. Hindi ba? Kung mataas na ang kalagayan ko sa lipunan, ay, success na ang buhay ko. You ask Duterte kung masaya siya sa Malacanang. Our hearts are created for you. The things that you created, they distracted me from you, O God. Sabi ni San Agustin. But God does not give up. You called me. You shouted at me. In the end, you touched me. And I longed for you and found my peace in you. Sero te amavi. That is the Latin title of this piece by Saint Augustine. So late have I known you. Sana nitong 2020, hindi na late. Let us finally accept that nothing will satisfy our hearts except that truth, that beauty, and that love revealed by this child who was born in Bethlehem. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Baguhin natin ang ating pananampalataya na Diyos lamang ang susi ng ating tunay na kaligayahan. I believe in one God. Hindi, Tagalog pala ngayon, ano? Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, inaasahan nating magpakita sa atin ang Panginoon. Katulad ng pagpapakita niya sa mga pantas noon. Sana hindi mawala ang ating pananampalataya na siya at siya lamang ang susi ng ating tunay na kaligtasan. Anong isagot natin sa bawat panalangin? Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Ulitin nga natin. Panginoon, Para sa simbahang Katolika, gabayan nawa niya ang kanyang mga anak at maihatid ang lahat sa liwanag ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa mga nakalugmok sa pagkakasala at kawalan ng pag-asa, makita nawa nila ang ilaw ng kaligtasan at mamuhay sa taglay nitong liwanag. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Para sa usapang ekumenikal, hindi nawa maging balakid ang mga pagkakamali ng nakaraan tungo sa higit na paggalang sa pagkakaiba ng pananampalataya at pagsamba sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag.
Para sa mga kapatid nating yumao na, makita nawa nila ang liwanag na hindi nagmamaliw sa piliw ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Isama po natin sa ating panalangin ang sumusunod na intensyon. Para sa kaarawan ni Joan Tayaw, para sa natatanging kahilingan ni Leila Ambiog, Evelyn De La Rosa, Paz Suwing, Mary Manette Pineda, Mark Herald Dalay, Mr. and Mrs. Alvin Joseph Gamboa, Carmela Ann L. Castro, ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ni Sonny Bustos, Richard Caballa, Ines Sunga, Anita Chudin, Marina de Guzman, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan naming may sakit. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Reynaldo Ramos Sr., Nestor Coronel Jr., at sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, tanglawan mo kami ng iyong liwanag. Tahimik natin ipanalangin ang ating mga hangarin, ang ating mga inaasahan, pangangailangan, ganon din ang ating mga minamahal sa buhay ditong bagong taon ng 2020. Sana mapalalim ang ating pakikisama sa misa ng taus-puso upang maayos ang ating pagsasamba. Sana mapatindi pa ang ating pananampalataya. Ama naming puno ng kaluwalhatian, isugo mo sa amin ang iyong banal na Espiritu upang tulungan kaming tanggapin si Jesus na aming Hari at tagapagligtas at mabigyan siya ng ginto ng aming pagsuko, mabigyan siya ng kamanyang ng aming taimtim na panalangin at mahandugan siya ng mira ng aming pagpapakasakit at sa pagbabagong buhay. Alang-alang din sa Kanya, si Yesu Kristo, ang anak mo, Panginoon namin, magpakailanman. Amen.
all creation, because of your goodness, we have this wine to offer you. Fruit of the vine and work of human hands, it will become our spiritual food. Be pleased, which we offer you with humble and contrite hearts. Tumayo tayo mga kapatid at ipanalangin natin na sana ang sakripisyong inialay natin kasama ng mga three kings, kasama ni Jesus. Sana ang sakripisyong ito ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Magiliw mong tunghayan, O Panginoon, ang mga alay ng iyong simbahan, hindi na ginto, insenso o mira ang inihahandog namin, kundi si Jesucristo mismo na nakalarawan sa sakramentong ito. Siya ang inihahandog at ibinibigay na pagkain ng aming mga kaluluwa. Nabubuhay siya at kasama mo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon nating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpasalamat kaming lagi sa iyo, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan. Sapagkat nang magkatawang tao ang anak mong bugtong, ay nagpakita sa mga tao. Ibinalik mo kami sa dating kalagayan nung una pa, sa bisa ng liwanag ng kanyang walang hanggan kalikasan. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kabutihan. Hosanna sa kaitang. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitang. Ito na ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng sakripisyo at pagsasamba ni Jesus mismo. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ang anak mo na naparito sa ngalan mo. Siya ang salita na nagbibigay sa amin ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming mga makasalanan. Siya lamang ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay sa krus
upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya ipinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na para sa amin ay nakamit ni Jesucristo. Marapatin mo sanang basbasan ang aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang atas ng iyong anak. Noong hapunan, bago siya namatay para sa amin, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. At hinati-hati niya ang tinapay. Ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad ng wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad ng wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Oh, blood and water, that gushed forth from the heart of Jesus as a fount of mercy for us. We trust in you. Tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Sarili ay inihain bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan namin hanggang sa siya'y dumating. Hanggang sa siya'y dumating. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin dito ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't sinasamo namin sa iyo, Ama, natanggapin mo sana kami kasama ni Jesucristo ang anak mo. Punuin mo kami ng kanyang banal na Espiritu sa aming pakikibahagi sa salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papag-isahin nawa kami ng Espiritong ito kasama ng aming Santo Papa na si Francisco, ang aming Obispo na si Florentino, at lahat ng mga naglilingkod sa bayan mong banal. Ama, marapatin mo ng iyong simbahan na laganap sa buong daigdig ay maging tanda sana ng pagkakaisa, kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami ngayon dito sa harap ng iyong anak, kaisa ng mahal na Birhen Maria, San Jose at lahat ng mga banal, sa bagong San Sinikob na magtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo ang lahat ng lahi at wika upang makibahagi kami sa salo-salong walang hanggan kasama ni Jesucristong aming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo
Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Ang anak ng Diyos ay naging tao upang ang lahing tao ay mapabilang sa mga anak ng Diyos. Manalangin tayo ngayon sa Ama natin sa langit, katulad ng itinuro ni Jesus sa atin ng taus-puso. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkaluban mo kami ng kapayapaan, upang sa tulong ng iyong awa, sana maligtas kami sa kasalanan at malayo kami sa lahat ng ligalig, samantalang hinihintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Yesu Kristo. Magpakailan. O Panginoong Heso Kristo, ipinangako mo sa iyong mga lagad, kapayapaan ang aking iniiwan sa inyo, aking kapayapaan, ang ipagkakalob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan na inaalok sa iyo ng mundo. Huwag mo sanang isalang-alang, Panginoon, ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang, at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa na ikasisiyan ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo nitong bagong taon. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang tunay na kapayapaan na galing kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you.
veni et vive in familis tuis, in spiritu sanctitatis Tua, in perfectione verum Tuarum, in veritate virtutum Tuarum, in communione mysteriorum Tuarum, dominare omnia adverse potestati, in spiritu Tuo ad gloriam Patris. Narito si Jesus, anak ng Diyos, anak ni Jose at ni Maria. Siya ang tunay nating tagapagligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Jesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Ang katawan ni Kristo, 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 sige. Hindi niya kayang buhatin malaki. O Jesu, Virgen María, veni et vive in familis tuis, in spiritu sanctitatis Tua, in perfectione verum Tua, dominare omnia adverso potestate. So
Masdan ninyo, dumating na ang Panginoon. Namumuno siya. Hawak niya ang kapangyarihan at pamamahala sa kaharian. May announcements ka pa? May announcement daw. Gusto daw ng ninyo na mahalikan kayo pagkatapos ng misa. Ha? So, ilapit niyo yung mga bata at maipakita natin ang pagmamahal natin sa isinilang na ating tagapagligtas. Sumayin niyo ang Panginoon. Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. O Panginoon, hinihiling namin lagi na sana kaming patnubayan ng liwanag na makalangit. Yayamang may kaugnayan sa amin ang misteryong ito, naway mabatid namin ito ng lubusan upang pagkinabangan namin alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. Batiin natin ang mahal na Birhen na siya ang nagdala sa atin ng anak ng Diyos na tagapagligtas. Aba, Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pwede ba ilapit niyo dito ang ninyo? At gusto ko rin mahalikan ang ninyo, Jesus. Sana pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpatuloy natin itong bagong taon ng 2020 ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.